dyan ng syuwang kayang ano. Kung balay ba matanggi ko dyan ng syuwang kayang ano. Nang tanay na tanay biyo ay sinandiliyabiyo. Ay di kunsi inanong nagsira abal o nangalaro. Ay kahan na sa klaro ay gibok ng lay konsida. Kung sige aroy ba may kupabay nang hindi ka doon meron pa ay di kunsi ay manang nagsida abay oy nangalaro nang dikta na tampok na bakajaga ang